ang tanong para sa video na ito. Bakit namatay ang mampaparang? Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kakilala ng lolo ko na itago na lang natin sa pangalang Ernie. Taong 1998, Bago City, Negros Occidental. Nang mga panahong ito, isang driver ng pampasaherong tricycle itong si Eric. Nakatira siya sa isang barangay ng bago na kung saan maraming palayan at tubuhan. Kaya kadalasan ang kanyang karga ay mga sako ng palay na dinadala sa bayan upang ipagbili. May pagawaan din ng asukal ng maskobado ang mga magulang ni Eric na siya namang pangunahing pinagkukuna ng pang-araw-araw nilang gastusin. Eric, anak! ay may mga order sa aking maskubado doon sa bayan. Ay baka pwede mong maisama sa mga dadalhin mo na palay. Idaan mo na lang sa tindahan ni Manong Terio. Utos ng kanyang ina habang nagbabalot ng mga gawang maskubado. Sa mga hindi nakakaalam, ang maskubado ay yung pinakaunang produkto sa paggawa ng asukal. Kulay tsokolate ito at napakasarap gamitin sa kape lalo na sa kapeng barako. Ah, uh, sige po, Nay. Isasabay ko na lang po bukas pagpunta ko sa bayan. Tugon ni Eric. Kinabukasan ay kaagad nang nag-ayo si Eric para umalis. Ikinarga niya ang sako ng maskobado sa kanyang tricycle. At kaagad na ding tumuloy sa kanyang lakad. Munit habang papunta siya sa bayan ay nadaanan niya ang isang matanda na nag-aabang ng masasakyan. Isa itong lalaki na nasa edad 60 pataas. Ah, eho, pwede ba akong makisakay? Pupunta kasi ko sa bayan. Wala akong masakyan eh. Uwi ka ng matanda. Pumayag naman si Eric total. Iilang sako lang naman ng palay at mas kubado ang dala niya. Hindi pamilyar si Eric doon sa matanda. Kaya naman habang nasa biyahe ay tinanong niya ito. Manong, ngayon lang po kita nakita dito ah. Tagasan po pala kayo? tanong ni Eric. At kaagad namang tumawa yung matanda. <laughs> Taga dito lang din ako. Hindi lang ako masyadong lumalabas ng tahanan. Diyan lang ako nakatira sa so may kubo sa gitna ng bukid. Tugon ng matanda. Alam ni Eric ang tinutuloyan ng matanda dahil tanaw ito mula sa kanilang bahay. Isang maliit na tila isla sa gitna ng mga palayan. At sa palagay ni Eric, isa itong manggagamot. Ah, uh, manong, manggagamot po ba kayo? May pasyente po ba kayo sa bayan ngayon? Tanong ni Eric. At ayon naman sa matanda ay may dadalawin lang siyang isang pasyente sa bayan. Kaya naman dinaan na lang siya ni Eric sa bahay nito. Total doon din naman ang daan niya sa pagdadalhan ng maskubado ilang sandali ang lumipas matapos nun. Matapos niyang iated ang matanda at ang mga paninda. Kaagad na din siyang umuwi. Medyo tanghali na din kasi ng mga oras na yon at nakaramdam siya ng gutom. Isang simpleng tao lang itong si Eric. Hindi din siya masyadong lumalabas ng bahay kung wala siyang biyahe. Siya din kasi yung taong hindi naniniwala sa mga kababalaghan. Kagaya ng kulam, sanib, panglalaro ng inkanto at marami pang iba. Napakababaw ng kaalaman niya tungkol sa mga manggagamot. Ngunit, may isang pangyayari sa buhay niya ang nakapagpabago sa kanyang paniniwala. Ito ay nang minsang may nakaalitan siya sa terminal ng tricycle. Ang nangyari nung araw na yon, Sinulot ng nakaalitan niyang driver ang kanyang pasahero. Pila-pila kasi ang tricycle doon at mas nauna si Eric sa taong iyon. Kaya naman nang malaman niyang sinulot ang pasahero niya, nagalit siya at kinompronta ang kasama. Oy, Kano, bakit mo sinulot yung pasahero ko? Eh alam mo namang may pila dito, di ba? Lahat tayo nagtatrabaho ng maayos eh. Pagsita ni Eric kay Kano. Ngumiti lang naman ito sa kanya. Na lalong mas nakapagpaines kay Eric. Tuluyan ng sumabog ang galit niya. Nang sabihan siya ni Kano ng... Ako, <laughs> Utakan lang yan, boy. Kung gusto mong kumita ng malaki, matuto kang gamitin yung utak mo. <laughs> Diyan ka na nga! Uwi ka ni Kano habang naglalakad papalayo kay Eric. Kaagad naman siyang sinundan ni Eric at wala nang pagdadalawang isip ay inundayan niya ito ng suntok. Dahilan para bumagsak si Kano sa semento pinagtatadyakan niya pa ito hanggang sa tuluyan ng sumuka ng tugo. Kaagad naman siyang inawat ng kanyang mga kapwa driver. Pagtayo ni Kano. Kaagad itong lumakad papunta sa kanyang tricycle. munit bago siya tuluyang umalis, nagbanta ito kay Eric. Hayop ka, Eric. Tatandaan mo to pagbabayaran mo yung ginawa mo sa akin. Humanda ka. Uwi ka ni Kano, sabay paharurot ng kanyang motor. Hindi naman nag-alala si Eric dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi siya kakayanin ni Kano. May kalakihan din kasi itong si Eric. Ngunit, Kinagabihan nang umuwi si Eric sa kanyang tahanan. Tila nakaramdam siya ng matinding sakit ng ulo kaya't hindi na siya nakapaghaponan. Kaagad na siyang nagpalit ng damit at natulog. Ang buong akala niya ay dahil lang yon sa pagod. Ngunit kinabukasan ay hindi na siya makabangon. Nang tinignan siya ng kanyang nanay ay inaapoy siya ng lagnat. Hinayaan na lang siyang magpahinga ng araw na yun. Kaso nga lang, pagsapit ng gabi, nagulat ang mga magulang ni Eric dahil bigla na lang itong sumigaw. Pumasok ang kanyang ama sa kanyang silid at nakita nitong namimilipit sa sakit si Eric. Nang lapitan niya ito ay napansin niyang may bukol na tumutubo sa likuran ng pinata. Ikinabahala ito ng tatay ni Eric, kaya kaagad na siyang nagpatawag ng manggagamot. Munit sa kasamaang palad, ang unang manggagamot ay hindi matukoy kung bakit tinutubuan ng bukol ang katawan ni Eric. Hanggang sa naisip ng kanyang ama, na ipatawag ang isang manggagamot na si Tandang Dimas. Dali-daling nagpunta ang tatay ni Eric sa bahay ng matanda at sumakto namang naghahaponan ito. Tandang Dimas, kailangan ko po ng tulong nyo. May nangyari po kasi sa anak ko eh. May mga manggagamot nang tumingin sa kanya. Eh hindi naman po matukoy kung ano yung pinagmula ng sakit sa kayong pag tubo ng bukol sa kanyang likuran. Kaya nakikiusap po ko sa inyo. Sana tignan niyo po yung anak ko. Wika ng kanyang ama. Kaagad namang huminto ang matanda sa pagkain at dali-daling tumayo para kunin ang kanyang mga gamit. Ah, sige. Antayin mo ako sa labas at may kukunin lang ako sa aking selet. Tugon ni Tandang Dimas at kaagad na ding lumabas ng bahay si Mang Raul. Maya-maya lang ay sumunod na ang matanda. Malapit lang naman ang bahay nila Eric sa bahay ng matanda, pero sa pilapil ang daanan nito. At ng mga panahong yun, medyo maputik ang daanan dahil sa sunod-sunod na pag-ulan. Pagdating nila sa bahay nila Eric, Sinimulan na kaagad ng matanda ang pagsiyasat sa katawan ng pinata. Matapos niyang damahin ang pulso at tignan ang mga daliri nito, kaagad niyang natukoy ang pinagmumulan ng sakit. Pero bago niya ito sabihin sa mga magulang ni Eric, nagpalingali nga si Tandang Dimas sa buong bahay. Tinitignan niya ang bawat sulok nito hanggang sa nakakita siya ng isang uri ng uwang o mas kilala bilang salagubang. Nakadapo ito sa haligi ng bahay nila Eric. Kaagad niya itong hinuli at tinignan ang mga paa. Nang matapos niya itong tignan, ay kaagad niyang pinilipit ang lieg ng uwang. Nagtaka naman ang mga magulang ni Eric dahil sa ginawa ni Tandang Dimas. Manong naman, ano po ba yung hinuhuli nyo? May kinalaban ba yan sa pakiusap namin? Tingnan nyo po yung anak ko. Siya po yung nangangailangan ng tulong. Hindi po yung bahay namin. Iritang wika ng tatay ni Eric. Lumapit naman sa kanya si Tandang Dimas at nagsalita. Sa palagay mo ba, Walang kinalaman ang ginagawa ko sa paggamot sa anak mo. Heto, tignan mo! Tugon ni Tandang Dimas, sabay pakita ng hawak-hawak na patay na uwang. Ngunit hindi alam ni Mang Raul kung ano ang dapat niyang makita, kaya't ipinaliwanag ng matanda kung ano ang kinalaman ng uwang sa kalagayan ng kanyang anak. Ang uwang na ito ay isang uri ng gamit sa pamiminsala na kung tawagin ay pamaham. Ito ay unang bahagi pa namang. Mabuti na lang at napatawag niyo ako kagad. Dahil kung hindi, maaaring mamatay ang anak niyo. Pagpapaliwanag ni Tandang Dimas Hindi pamilyar sa mga magulang ni Eric ang sinabi ng matanda kaya muli silang nagtanong munit Ngunit lambot ang mga tuhod nila nung sabihin ni Tandang Dimas na Binabarang ang anak nyo, kaya't sana hayaan nyo kong gawin ang nararapat. Wika ni Tandang Dimas at kaagad niyang inilabas ang mga kagamitan na dahon. May kasamang mga tangkay ito. Inilapag niya ito sa lamesa at inusalan ng mga dasala. Naglabas din siya ng isang garapon. Binuksan niya ito at inilapag sa paanan ni Eric. Napansin naman ito ni Eric, kaya kaagad siyang nagsalita. Mang, Mang Dimas, ikaw po pala yan. Tulungan niyo po ako. Nahihirapan po ako eh. Wika ni Eric. Magtiwala ka lang, iho. Ngayon magpahinga ka muna. Ako nang bahala sa iyo. Tugon ng matanda, sabay dampi ng hinlalaki niya sa noo ni Eric at bigla itong nawalan ng balay. Nagsimula na sa kanyang ritual si Tandang Dimas. Pinapanood lamang siya ng mga magulang ni Eric. Nagtataka ang mga ito dahil kakaiba ang estilo ng panggagamot ni Tandang Dimas. Gamit ang mga tangkay at dahon, dinasalan niya ito at matapos niyang gawin ang lahat ng yona, Dinampian niya ng kanyang hintuturo ang mga kamay, paa at noo ng pinata. Kaagad niyang pinapasok sa katawan ang kung sinong nang babarang sa kanya. At nang matiyak niya na nasa katawan na ni Eric ang mambabarang, sinimulan niya na ang pagtatanong. Isang beses lang akong magtatanong sa'yo. Gusto kong sagutin mo ako kung ayaw mong malintikan. Sino ka? At ano ang kailangan mo sa katawan ng binatang ito? Sagot! Tanong ni Tandang Dimas. Nangilabot naman ang mga magulang ni Eric nang bigla nalang humalakhak ng napakalakas ang anak nila. Manong, ano pong nangyayari sa anak namin? Tanong ng tatay ni Eric. Kaagad namang tumugon si Tandang Dimas at nahimatay ang nanay ni Eric sa sinabi nito. Hindi na siya ang anak niyo. Ang nakasanib sa katawan niya ay isang mambabarang. Tugon ni Tandang Dimas, kaagad niyang ibinalik ang kanyang atensyon kay Eric. Nanlilisik na ang mga mata ng binata habang nakatitig sa kanya. <laughs> Kung sa palagay mo, matatakot mo ko matanda, nagkakamali ka papatayin ko ang binatang ito at hindi mo ako mapipikilan. Wika nung sapi. Kung gayon, sige. Titignan natin kung hanggang saan ang tibay mo. Tugon ni Tandang Dimas, sabay dampi ng kanyang dalire sa tiyan ni Eric. Bigla namang nagpupumiglas ang katawan ng binata na ani mo'y nais kumawala sa pagkakagapos. <coughs> Itigil mo yan. Humanda ka. sa oras na makawala ako dito. Pagbabanta ng mambabarang, ngunit tinawanan lang siya ni Tandang Dimas. <coughs> <coughs> Mukhang hindi mo nga ako kilala. At talagang matigas ka, ano? Pues, heto, tikman mo. Wika ni Tandang Dimas, sabay ihip ng dasal sa noo ni Eric at kanyang daliri. Itinapat niya ito sa dibdib ni Eric at unti-unting ibinabaon. Makikita namang nahihirapan ang kung anong nakasanib sa katawan ng pinata. Paulit-ulit ito na sumisigaw na tila may kung anong bumabaon sa kanyang katawan. Ano? Susuko ka na ba? O dadagdagan ko pa ang pako na nakabaon sa katawan mo? Muling tanong ni Tandang Dimas doon sa mambabarang. Hindi na ito makapagsalita dahil sa tindi ng pagpapahirap na dinadana sa kamay ni Tandang Dimas. Oo <coughs> na, sumo na ako. aminado ko, malakas ka talaga. Wika nito, ngumiti naman si Tandang Dimas at kaagad na inutusan ang mambabarang na alisin ang lahat ng ginawa niya sa katawan ni Eric. Dali-dali naman itong nagbunot, nagpagpag at nagkalas ng kung ano-anong mga bagay na inilagay niya sa katawan ng binata. Hanggang sa tumigil ito at nagwika ng... Eh, ayan, tapos na. Naalis ko na ang lahat ng itinanim ko. Pakawalan mo na ako. Wika ng mambabarang. Hindi nakinig si Tandang Timas. Sa halip ay pinulot niya ang garapon na nasa paanan ng binata at inusalan ito ng tasala. Matapos niyang mag-usala, paulit-ulit na sumigaw yung nakasanib sa katawan ng pinata. Maya-maya lang ay nawalan ng malay si Eric. Dali-dali niyang isinara ang garapon at inilagay ito sa kanyang bag. Hindi na kinilala ni Tandang Dimas kung sino yung nambarang dahil alam niya sa kanyang sarili na mag-aaksaya lang siya ng laway. Hindi ito sasagot tungkol sa pagkakakilanlan niya. Ilang sandali pa ay nagkamalay na si Eric at ng mga oras na yon ay nawala na ang mga bukol sa kanyang katawan. Laking pasasalamat niya kay Tandang Dimas dahil nagamot siya nito. Nang sumunod na araw, nabalitaan na lamang niya na namatay ang nanay ni Kano. Yung lalaking nakaalitan niya doon sa paradahan ng tricycle. Dito napagtanto ni Eric na ang nanay ni Kano ang may kagagawan ng pambabarang sa kanya. At simula ng araw na yon, nagbago ang paniniwala ni Eric sa mga ganitong usapena kung dati ay hindi siya naniniwala sa mga kababalaghan. Ngayon ay siya pa ang nagbabahagi ng naging karanasan niya. Siya ang nagbabahagi ng kanyang kwento tungkol sa mampaparang. At napag-alaman din ni Eric na hindi isang simpleng manggagamot si Tandang Dimas. Isa siyang batikan na babaylana mula sa bayan ng antike. Ayos mga idolong kaninuno, same-same tayo. Kapag umabot ng 150 comments, 500 likes, upload ko kaagad yung susunod na parte ng ating kwento. Kaya naman, comment lang ng comment mga kaninuno. Malaking tulong yan para sa channel natin at promise ko, Upload ko ng 9pm or 9.30 yung susunod na kwento kapag naabot natin yung goal. Yn lamang. Maraming salamat. Siyempre, dako muna tayo sa ating shout-out. Shout-out para kay Yolanda Ray, Josie Liwanag, Matt Teresa Navicero, Revier Parafida, Undertaker Sumido, Diberto Eram, Benji Soriano, Jenny Roque, Nonoy Ribada, Elizabeth Levy, Jose Pacificador, Albino La Chica, at kay Wawi Tizon. Maraming maraming salamat sa mga comments nyo mga kaninuno. Para sa mga gustong ma-shout out, uh, pwede kayo mag-comment dito sa ating comment section at pwede nyo din akong i-message sa aking FB page, magiging active na po uli ako doon sa pagsagot sa inyo. Ang aking FB page ay pakisearch na lang ang ninuno at makikita nyo na yon Sa Facebook. <laughs> okay, uh, kitakits tayo sa susunod na kwento mga kaninuno. Maraming salamat. Paalam. Bye!